Hello guys! Welcome back again to my another YouTube vlog! Bagong lahat, sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please do click the bell button and subscribe! Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, mag-subscribe ka sa akin at tayo'y maging masaya. Ano daw? So today's video guys is gagawa ako ng challenge. Eating cheese curds, buka, without using my hand. Yes, without using my hand. Talagang tuduhan na to. So, ano lang, ganon. Oo, ganon. So, yung kamay ko guys, ilagay ko dito. So, pero bago ang lahat, intro, pasok! So, ito na guys. The bukat is ready. Let's find out anong mangyayari. Ito na talaga. Ito na to. And 1, 2, 3, boom! Ginoo ko na sa tani. Ginagawa mo. Hoy, dala ka dito. Yun. Ginoo ko. Ba't ko pinahirapan sarili ko nito? Kaya natin to siya. Ayun! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong i- Wala. Ayun talaga, guys. Nice. Gusto niyo guys? Hirapan sarili eh. Ang hirap. Naku! Sarap niya guys. Hirapan sarili. Naku! Juice. So, ayun na guys. Mission failed.
So, let's try another challenge. Mamaya ako tatapusin, okay? A few moments later. LGV mix, Macuclean, at ang aking mga team watchers, challenge accepted. Mainit-init na to guys ha, huwag kayong ano dyan. Itlog na puti, o diba? So, ito na nga guys, my team watchers is challenging us. We challenge to ourselves to eat 3 eggs without using our hands. Yan nga guys, challenge namin sa isa't isa is balatan at kainin ang 3 itlog without using our hand. So, let's find out. Sus, mani na mani lang to. Whew. So, eto na guys. Ngayon lang nagkakataon kasi wala si Ang. Biglang dadating, papasok na rin doon. Ang ginagawa niya. So, challenge? So, ito na nga guys. 3 eggs. Eating 3 eggs without using my hand. So, handa kayo guys. Pero bago ang lahat, kayo pasensya nyo muna yung aking damit. Eh, yung plancha namin is nangangana, kaya hindi na plancha. Sorry. Boo! Ay, sorry. Wala yun. Okay. Time start now. Okay, masipag-alisan. Uy, mag-intay kayo. Yung tulo yung isipin guys. She was gone. Magiging ano na kasi yung aking battery. Mauubos na. So, tuloy natin yung pangalawa. Kala nyo ha? Pangalawa. Oh, na. Hindi naman siya basta guys. Here, ano siya. Okay na guys.
Ayan na siya, tatlo. Akala nyo ha. Huwag isaw marami sa asin. Yummy, yummy. I want nobody but you. Tuk, tuk, tuk. Sarap niya pala guys. Yung feeling na hindi ka mahilig sa itlog. Kasi kung mapapakain ka sa itlog ng karami. Team watchers, isa lang ibig sabihin nito. I love to do our challenge. Even though I'm not loving masyado itlog. Ano daw? Hindi ako masyado napapakain ng itlog. Pero para sa lahat. Ewan to my best. Nakakawag na pala yung itlog. Ano? Tamang sayaw lang. Tamang sayaw lang. Tut, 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 tut. Huwag ka maingay, be. Yung nabutok ako sa itlog, guys. Nang babalik. So guys, mission accomplished. Leleivlog at your service. Woohoo! Thank you guys for watching. God bless. Mwah!